Abi juga yang mengit pre. Kung ano ibali ng kung ano kabayo. Duga kay ngit-ngit. Tampok ginang kabayan na pre, liwat lagi na ako. Tay pagkaon mo na. Niwang nimo ni liwat mo yung kabayo. Tampok ano, di na ako ganyo. Oh, timsog kay lawas ba? Kimso. Mulai panit bungkag. Asa mo to sa ikon ba? Kung mo kuyo ka gini. Puspong sa ni Tikboy. Oh, tahatos la. Awali mo kuyo doon. Kita kau ba nila magbigay tanaw yung kabayo na ko kay balik niya ko yung action ni git-git. Dili. Mas bilang na sa sabit mga. Kunci. Perbuti. Burtoy. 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 Hapak mo sa pangkita. Kakak, huwag ako nahapak. Kabalong, kita doon kakakuyog dari. Ako may nahapak ninyo. Ay, bulang. Doon ako din. Anak ba? Anak ba? Isa ba? Uy! Bakit? Napakipak ko. Saan nga pa ka to? Ako dapat, nilibot-libot yan eh. Ba't ko nagpatata ang taon eh? Nga pa ba ito? Kita nga rin nakuyog ko. Oh. Nga pa ka to, inam ka din sa mundo. Usap. Mana pa kayo sa likod? Mahapon, tagunin mo. Kita sa nga pa rin kitapot ang luwa. Oh, tani ko dyan pa. Kita ka lang nila mo. Kita katang ka na. Sabi ko. Diba, matanda ko eh. Ano ka? Nana buka. Oh, lagi ka dito. Apa? Lagi ikam nih kita dari dua. Ikaw intawon ko na. Seperti Burtoy. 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 Ini. Pare Burtoy. Oh no. Allah, katakuan na oi. Ako sini mayo perasan. Perinting nih gue pre. Nih gue luput. Sama nih. Aku nanghampak ka na. Namangin ako. Ya. Tura, tenagan ay. Tenagan. Tura ay. Wanga mo ha? Ay ha? Balik. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal